Hi mga moms! Good afternoon. So today is March 3 and tomorrow na, excuse me. Tomorrow na ang birthday ni Brenda Mitch. The celebration, the grand celebration. Kasama ng kanyang mga family and friends. And of course, yung kanyang mga malalapit na kaibigang vloggers. So ngayon, as of now, ready na yung stage. The decoration is ready na. At ngayon naman ay inaayos na po yung lights and sounds. Ayan. Hi Kuya. Ayan. Sila pa rin ang ating lights and sounds na nag-asikasa rin ng sounds and lights nila Mama Sita. Mamaya ta. Ayan. So, gumagamit sila ng high ladder. Huwag ka magalit. Hindi, inaano na kasi nila, siniset up na po yung para sa lights and sounds. So, paano, aliyan ba? No. Moments by Jana, alin ba? Ganyan, okay na yan. Ay, lagi. Pinag-iisipan pa nila kung paano ilalagay yung pagkakapitan ng ilaw. Oh my God, ang taas na yun. Doon siya mismo kuya sa pinakataas, sa ceiling? Yung trusses, oo. Oh my God. Okay kay tao galing ang puan. Ang brace. Nasa taas ang brace. So okay lang naman po. Yeah, okay naman. Tama lang yung ganun. Tama lang. Ganda. Hindi, pero may sinasabi ka kanina. Hindi, ano ba kasi yung, ano bang setup na mangyayari sa ilaw? Didikit natin yung ano para hindi siya lutang dito. Dili, So, parang nakadikit siya sa mismong board. Okay, ito na. Tingnan natin. So, ikakabit yung unang trusses. Kanya, ang level ito sa tuba, kanina classes. Dapat nga isa ba? Kaya rin. Basta tunga ka lang. Dili sa ubos. Di ba naman yung pasay dili? Wala pang nahulog. Grabe naman yun, nahulog agad. Wala pang. Ma'am, explain mo paano magiging setup ng lights natin. Lalagyan lang sila moving heads na parang 8 ata ng moving heads tapos 8? Yeah. Para tapos parled na mga ilaw, ambience. Dito sa baba lalagyan din ng ambience para yung galawan is sa taas. More dito like sa ilaw. tututok sa dance. Sa gitna. Okay. Dito sa gitna. Parang concert type. Oo, tsaka parang kung sino yung kakanta. Parang sa mga game show, di ba? Yeah. Or sa singing contest, Turoy! Saksak tayo, ground tayo. Mukha ng talent eh. Nang talent dahil tayo sa una. Miss Gay namin. May host sa taas, baldi tayo. May, Kanta siya, shine bright like a diamond in the sky. Tunog tubig. Pagawas na ako next na. Contestant, kasurahan. acting. Nagadaog ka? Acting ko. Siya nga title. Manunog ako First runner-up lang ako. Ang second runner-up ako. Best talent. Gown. Guwapo sa Marie naka-gown. Pagkabat sa akin, Kanya rin yung gown. Ako nagaganon ako. Kay Marie. Ako pa yung manalo. Yung ano namin din, casual. Dalawa kami. Casual, pink. Parehas kaming pink. Pinagpilian pa kami. Sabi ko, di nyo wala sa akin binigay best in casual. Nasa kanya na yung talent. Siya pa rin. National costume. Ako kay Paku, pula. Ako kay mga CD. Native lang. Sabi ko, ha? Sabi ko, parang mali. Kuha kahit isa. Ako lahat. Ako lahat. Hayop na yan. Buti na lang, naka-second runner up pa ako. Pangit kasi nun.
Yun nga, pangit edition kasi yun. Kaya ano talaga, yung pangit talaga dapat manalo. Ang tanong pa sa akin nung kay bakit tumitilaok ang manok, ano yun? Sa umaga? Bakit tumitilaok ang manok sa umaga? Basta parang ganun yung question. Basta yaw-yawan. Sabi ko, wala na to. Ismail ng bobo. Hindi nakasagot. Tawa na sa I believe ladies and gentlemen. Ginamitan ng mga magic spill. Dool sa ako, Mar. Hala. Mar, di ba siya mo dool sa ako, Mar? Nahadlok siya! Ginano ko kung basta istorya kung hadlock siya. Okay, balik na tayo dito ulit sa ating lights. Tapos ang commercial na kulitan mula sa mga social timer. So ito yung trusses na gagamitin nila pataas. Ito na. Jana! Tapos yan, Jana! Dito. ay sa taas. Oh, di ba naharangan yung flower? Oo. Hindi siya pwede diyan. Ano siya? Mababa. Hanap tayong tungtungan. Ano daw? Baka matumba. Kasi Buti na din mo. may booming heads. Kuya, suggestion, hindi pag dyan, kahit i-elevate na lang. Kasi baka mamaya, pag dyan hindi pwede. Dapat dito sa flat. Ano pa ba yan? Ilalak pa? May lock pa siya. Okay. Jana, alis na kay Jana. Ako naman po ay nagtatanong lang. Jana, Kasi kung, ako gusto, patindugan siya din para sugaan siya anak ba? Buti siya sugat din yung bumingas na din. Pero matampo ka ng arko. Sugangan mo? Hindi na siya pwede ko sa tapos. Papos. Mapunto ng arko. oo, mapuputol. Wala ka po, next na lang. Kung sa'yo gusto ko, may sugat din dito para makaano siya. Okay lang. Ay, no. Hindi na lang natubot yan sa moving head. Suga lang yun siya nakatulog ng mga ato. Ito na naman ang kulitan. Ito na naman ang kulitan po ng mga Bex. Pagka dito talaga si Jean, puro lap trip lang. Oh. Nagwapa si Amanda. Nahami si Dagway. Sino bang Amanda? Ayos! Kawaday! Samad-samad naman gani ha. Correct. Ato-ataw. Ano? Dere? Anak? Ano? Anak? Mawala naman na yan. May ano, may? Ay! Ay! Uy, tukang ganay kami lang, wala ka ng chika-chika. So, ayan na inaakit mo po. Yung mga trusses. Dito ka. Oh, light. Ano yung trusses ng ilaw?
Ang caption kinakalit sila. Ano caption? Ano caption nito? Ayan, so habang naka-elevate na yung mga, ay yung trusses, nilalagay na rin, set up na rin po yung mga ilaw na gagamitin. Ayan po. Moments by Jana. Hindi ka Jana. Bakit sa likod? Against the light yung beauty ko. Hindi, ano yan? Yung parang asap ba? Parang sa showtime na kapag may kakanta, iilaw dito. Ganyan-ganyan Sa gitna. pala. Bilo, opo. Dito sa, Naka. sa unahan. Oo. Ang Nama niya, Sir George. Baka daw commencement exercise. Hala, wait a Ayan na. Doon naman po yung lagayan ng Hindi na po ako mag-speech ng regalo. ng ipapatong. Moments by Jana. Please, ang talo. Follow guys. Thank you, Ma'am Elizabeth. This is the final task for the venue and headed by Miss Jana of Moments by Jana. And the lights and sound by George Katipay. Thank you so much for the discount. Braille Studio. Huh? Braille Studio. Braille. Braille. Braille Studio. Braille. Braille damage. Braille Studio by George Katipay. Thank you so much for the setup. And ayan, siniset up nila kasi grabe yung production number bukas. Opening pa lang. May pasabog. Opening pa lang. No one ugly allowed. Walang pumasok pero ugly man dalan. So abangan yung introduction and entrance of the VIP guest kung saan walang maganda. Pantay-pantay ko kami bukas mga itsura. May mga singkaw, may mga amang. So, mga po bukas. At sino kaya ang tatanghaling best dress? Na mag-uwi ng isang speaker from Braille Studio. Oo. Ang first ay ang ating third prize ay ang speaker ng Braille Studio. And the second prize will be mechanics. And the second prize will be one table set ng hinaguan. And ang first prize ay ang ulo ni Jinky. Jai, ang first prize ay ang ulo ni Jinky. Pwede na ninyo iibabaw sa kanon. First prize ay magkakaroon ng overnight stay dito sa farm, pero dun banda sa Suba lang. Bahala na kayo magdala ng katol para lamukin kayo. So, thank you so much, Moments by Jana. Kung gusto niyo po magtipid, guys, ulitin ko po, kung gusto niyo po mag-celebrate at magtipid, iwasan niyo po ang Moments by Jana. Kaya po niyang pumutol ng mga kahoy na tubo na. Plastic ka, ha? Huwag dailan ng lahat. Ngayon, magnanakaw na naman kami dun kina Auntie Merlin ng fishtail. Ayan, ano naman pong tawag dyan sa ano? Yung ilan na yan? Strobe light. Strobe light. Ilan yun? 1, 2, 3, 4, 5. Grabe, uy. Bongga ang Oh, lightings. sa una. Upat ba sa una? So that's it mga moms. So later, yung ilaw na yan, iakit pa nila hanggang dun sa dyan po. Yan, kita nyo na naman yung daliri ko. Yan. So iangat nila yan later. May smoke machine din. Na. Ang daming pausok. Grabe. Ito dalawa. O tamang-tama malamok na yan eh. Alas 6. Saka dalawa dito. Grabe. Pasabog talaga. O, di ba? Ayan na. So later on,
update na lang namin kayo. So for the meantime, like, share, and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat for watching and abangan ang grandest birthday celebration ni Brenda Mage.